dun sa mga kabisya natin na nanalo sa raffle. Ay. Ano ngayon? Kayo na! Di nanalo kayo sa raffle. Sa lahat ng mga parties na napuntahan ko, na-hostan ko, at na-attendan ko mismo, kapag ka-raffle po, wala pong nagiging masaya para sa winners. Kung may nanalo ng grand prize, walang Wala pumapalakpak. pumapalakpak. Nawawala ng gana ang lahat, di ba? Tsaka nakikita ko agad kapag halimbawa tapos na yung hindi na nakahirit sa boss ng mga padagdag na mga papremyo, di ba? Wala na nakikinig dun sa extra na mga host. Wala na, tayuan na yan. Kanya-kanya na talagang book yan. Ganon. Kanya-kanya ng uwi. Dun sa mga kabisya natin na nanalo sa raffle. Ano ngayon? Galit. Kayo na! Di nanalo kayo sa raffle. Alam mo yung grupo ninyo, yung department ninyo, wala talaga nanalo. Wala natanggap. Galit kayo sa mga nananalo, siya na naman. Bakit lagi na lang siya? O di naman kaya, mayaman naman yan eh. O di naman kaya, di naman yan yung kailangan. O di naman kaya, last year siya din eh. Di ba? Na para bang kasalanan nila. Hindi naman nila kasalanan, no, di ba? Ano ngayon kung nanalo kayo, mahirapan kayong bitbitin yung refrigerator ninyo. Walang mabubuk na sasakyan. Nene. Nanood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.